Kahit isa. Might lang ginagawa sa kanya. Ito, nangingilipin na nga lang sa kalaban ko. Di tagal mo! Alas! Hanggan! Lahat yan, tagal mo! Hindi ka pa rin talagang trip na trip mo itong patayin, no? Bakit hindi mo nila kaya patayin para matapos sa paghihirap niya? Eh sa pinahihirapan mo, meron may kasalanan ka kay Kristo. Hindi ka rin makakakyat sa langit. Siya makakakyat sa langit, ikaw hindi. Alam ko na sa loob ka ng katawan yan. Nagagalit ka ba sa kanya na inggit? Ito to. Nagagalit ka ba sa kanya na inggit? Tinatanong kita kung nagagalit ka sa kanya na inggit. Tanggalin mo ng dalawang kamay yan. Alasin mo lahat. Bilisan mo. Pag hindi mo kinalas yan, susugatan kita ng susugatan. Bakit gusto mo siyang kulamin? Nasa loob ka ng espiritu niya. Ubusin mo lahat yan. Wala kang titira. Kahit isa. Tanggalin mo. Huwag kang tatakas yan. Hindi ka rin makakatakas. Tatawagin kita. Tanggalin mo lahat. Pag hindi mo tinanggal yan. Tanggalin mo lahat yan. Konsyenta magbibigay. Alas. Alasin mo. Alas! Tanggalin mo. Tanggalin mo. Tatanggalin mo hindi. Alasin mo. Tanggalin mo lahat. Alasin. Hindi. Manahimik. Ubusin mo lahat. Naawa ka sa kanya, maawa ka sa kapatid mo. Huwag mong kaawaan niya, hindi nagamit tayo sa kapatid mo. Hindi gagalit si magmitik kung basta-basta kung wala na tayo ditik. Tamawa niya magmitik. Huwag magano. Bisa mo! Ubusin mo! Naawa ka sa kapatid mo, sorry ka. Naisahan ka ni Satanas. Alam namin ang ginagawa namin kung may sapi wala yan. Ubus! Aray! Tama na ako ubusin. Bilisan mo! Lahat! Buong katawan niya! Papasok ka pa loob sa espiritu niya, hindi ha? Aray! Tama na! Tama na! Papasok ka hindi! Tama na! Magaling ko na! Tatanggal mo na! Uulit ka pa hindi ha? Aray! Kala mo ha? Alas! Tanggal mo! Tatanggal mo hindi! Huwag mo likutin yung katawan niya! Pilipitin kita sa loob ng espiritu niya! Tanggal mo na! Nagsisimula pa lang tayo. 5 minuto ka pa na nagkakalas dyan. Bisa mo. Tingnan mo yung leg niya. Nawawala na yung buko. Nagkakaroon na siya ng labas na yung mga ganito niya. Paspas! Sayang siya, tinubulam siya. Gusto sayang pala sa'yo kaso sobrang init na. Lahat! Huwag mo na hilayin damit yan. Lahat yan makakalas yan kahit nakadikit yung mga kamay niya. Aray! Aray! Tama na! Tama na ako! Ang galing ko na! Tama na! Tama na! Tama na! Awa! Tama na! Bilisan mo! Naawa. Tama na! Bilisan mo na bilisan. Kalasin mo ng kalasin. Magana. Pas. Tanggalin mo lahat. Uulit ka pa sa loob ng katawan yan. Papasok ka ba? Hindi na. Oy. Sagutin mo yung tanong ko. Galit ka ba sa kanya? Hindi. Galit ka sa kanya? Hindi. Nagagalit ka ba sa tao nito? Nainggit ka? Tao ka ba? Hindi. Sagutin mo yung tanong ko ba tayo masagot?
gumana yung gamit niya. Kahit ilang taon siya maging gamit, hindi gumagana. Hindi gagana yung gamit niya kasi napakalakas to, 110 to. Ang dasal na ng katawan niya, lumagpas to sa capacity ng katawan niya. Pag ganito kalakas, automatical. Bilisan mo. Tama na. Huwag kang malikot. Sasampalin kita sa loob ng espiritu niya. Salbahin kayo. Kahit bakit galit ka sa tao nito? Napang personal mong galit sa tao nito? Ha? Ayaw mo makipag-usap sa akin? Bakit ba gusto mo dito sa tao nito? Ba't galit na galit ka sa kanya? Aray! Tama na! Tama na, kaka! Tama na! Tanggalin mo lahat! Tanggalin ko na, kaka! Tanggalin ko na! Tama na! Bilisan mo! Tama na! Parang tama-tama na. Isagad mo yung katawan niya ron. Isusunod mo yung katawan niya, palilabing ka. Sunod mo. Ay! Sige. Ang Agad mo na! Tama na! Tama na! Tama na! Bilisan mo, bilisan mo. Bilis! Makapit ito, makapit. Aray! Tama na nga! Tinatanggal ko na nga! Tama na nga! Tama na! Tanggalin na tanggalin. Marami pa yan. Aray! Tama na nga! Awa ka naman! Awa ka naman! Masakit na, tama na! Hindi ka nga naawa sa kanya eh. Nilalagyan mo nga ng sakit eh. Tanggalin ko na nga! O, ngayon nasabi mo, maawa ko. Ikaw nga, hindi nga naawa sa kanya. Hindi rin ako maawa. Maawa ka sa kanya para maawa ko sa'yo. Kalasin mo. Ganun lang kabilis yun. Maawa ka sa kanya, maawa ko sa'yo. Tanggalin mo lahat. Anong nilagay mo sa katawan niya? Nagre-report yung mga anginap ka ng Kristo at alam ko na lahat ang itatanong ko. Gusto ko magbulata sa iyong bibig. Ayaw mo makipag-usap. Kaya wala akong magagawa. Ayaw mo kong pansinin. Ako magpapapansin. Aray! Tama naman! Awa ka Tanggal. na! Tama na! Tama na! Tanggalin ko na nga! Tanggalin ko na nga! Ay, tama na. Ubus lang ubos. Huwag ka Ubusin ko mareklamador. na, tama na, tama na. Ubusin ko na lahat. Aray, tama na. Tama na. Tama na. Ang sakit. Tama na. Tama na. Tama na. Tama na. Aray! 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 Pasensya na kayong dalawa. Kaya ako nagbalik sa sakit. Tama na, tanggalin ko na lahat. Tanggalin ko na lahat, tama na. Tama na. Tama na. Tama na. Tama na. Wawa ka naman sa akin. Tama na. Ang sakit na. Hindi ka nga marumaaway. Kahit kita kakawan. Ay! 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 Tama na. Tama na. Ay! Ito may kami niya. Gising. Sabi mo yung Jesus name. Inom. Wala nang excuse. Salbahe. Marumi ang kanyang puso. Tama na, oy. Baka malunod ka sa tubig. Antayin mo muna gumalaw yung hangin mo. Punasan mo muna. Katawan mo. Isandal ng konti. Yan ang malalim. Hawakan mo yung leg mo ngayon. May pinagkaiba yung leg mo ngayon. Hawakan mo. Ikaw umawak. Anong pinagkaiba? Ano? Lumiit na siya. Ano pakiramdam mo sa katawan mo? Magaw mabigat. Antay mo pumasok yung tubig sa katawan mo. Pumikit ka at manalangin. Humingi ka ng tawad. Tapos suotin mo itong tsinelas. Sabihin mo in Jesus name. Ng buong puso mo at ipagpag mo lahat yung sakit mo pababa. Igano mo yung paa mo pag sinabi mong amin. Huwag mo nang igano yung kamay mo. Automatic na yan, didikit yan. Inuulam siya. Pinagdarasan. Babae, lalaki. Pakawalan mo lahat ng hinanakit ng iyong puso.
upang makalabas si Satanas. Maluwalhati siyang itatapon, ibalik siya doon sa impyerno kung saan siya nagmumula. Sabi mo, in Jesus' name. 3 beses, in Jesus' name. Amen. Pagpagan pa. 2. Amen. Dilat ang mata. Akin yung kamay mo ulit. Naalala mo itong kanining kamay mo, nasasaktan ka. Gagamitin natin ulit yung palito. Pikit. Pikit na maluwalhati. Ibig sabihin, yung walang agam-agam. Di ba? Wala nang sakit, kahit anong gano'n ko. Dilat ang mata. Wala nang sakit, di ba? Kahit diinan ko na. Kahit turpudi ko pa ng kanan ako Ayan, wala na. Wala na yung dasal. Kahit ganun-ganunin ko. Ito, dudurugin ko ng daliri mo. Ikot-ikot yung posporo. Walang sakit, di ba? Wala na sakit. Tingnan mo yung paa mo. Wala na rin sakit yan. Akin na. Pa. Pikit. Amin. Wala no. Kahit anong gano'n. Di ba? Wala na sakit. Pasalamat ka kay Jesus Cristo. Wala silang natangga kahit 1 piso. Kahit pisong guling. Ako magtanggal dito. Lahat yan malulusaw. Antay mo 7 days. Kailangan maubos lahat ng karga mo. Dagdagan ng pagdarasal. Ano pa kanamdam mo sa lig mo? Ano pinagbago? Wala, meron. Hindi nga, ano pa kanamdam mo kung lumambot pa o ano? Malambot, walang sakit. Ano pa kanamdam sa katawan? Sige, 4 ito. Wala nang kumukulang sa'yo, wala nang nagdarasal. Pinapalaki dito harap. Hindi lang ganyan gagawin sa lig mo. Lalagyan niya ng maraming piksa-piksa. Ano pa? Diyan nga lang. Hinga ng mayos. Ano pinagkaiba? Magang nagkit ng pawis mo. Matagal na kasi ang dasal mo. Matagal na. Matagal na yan, matagal na. Relax. Tayo. Bago kita tanungin pala, may nakita ka madilim sa daanan mo? Madilim ba pag pumikit tayo ng mata, dapat pikit lang kasi may makikita pa tayo maliwanag. Kung sa'yo nakapikit ka kanya, madilim mo maliwanag. Para kang tinakpan ng drum. Di ba? Nakapikit ka na. Tapos nilagay ka pa sa sako, nilagay ka pa sa drum, parang ganon. Wala ka nakakita. Wala siya nakikita. Automatically, kinukulam siya, dinadasalan. Dapat kahit nakapikit ka, may makikita ka liwanag. Pero wala siya nakikita, automatically. Ano pinagkaiba? Ano pinagkaiba sa ito? Okay na. Wala silang natanggal. Sa katawan mo kahit isa. Kita mo, kinabitan kita ulit ng posporo, hindi ka na nasasaktan. Kanina, patong-patong lang, ganun-ganun lang ginagawa ko sa'yo. Di ba matagal ka na nagpagapos sa albularyo? Ngayon ka na nakaramdam ng malagkit sa katawan mo. Tapos ngayon ka na pumikit na madilim. O naranasan mo na rin yun. Ngayon pa lang. Di ba pag pumikit tayo, limbawa yan, nakatapat ka sa ganyan. May nakikita ka pa parang maliwanag. Pag tinakpan mo naman yung mata mo, may makikita ka parang kala mo kumikinang-kinang. Pero wala ka nakita, yung talagang takip na takip. Wala talaga siya. Wala na sakit to. Wala. Layas ka na. Buka mo na dyan para madastalan. Yan lang yan natanggal. Wala talaga natanggal niya kahit isa kahit piso. Hanggang hindi lumalagpas yung malagkit sa katawan nyo, hindi kayo tatantalan ng kalaban nyo.
Yan ang tubig mo, 30 days. O, paalam ka na. O, Salamat kay Jesus Nazareno, salamat kay salamat sa Pong Nazareno. O, ikaw, te, paalam na kayo. Ano, wala rin sakit? Salamat. Ikaw, te, wala rin sakit mo doon sa kamay mo. Balik. Kasi ako sila 100% wala. O, 100% wala na. Thank you so much sa tatlong Mariang magkakapatid. Salamat kay Lord, salamat. Thank you. Sa'yo, magdasal ka magdasal. Inumin mo ng inumin tubig, ha? Salamat. Taga saan kayo? Opo, alis ako. Taga saan kayo? Taga Masbate po kami. Masbate. Sa Baclaran. Ikaw, taga saan ka? Ayun, sige, bye-bye. Bye-bye. Taga Masbate daw sila. May shout out. Taga Masbate. Masbate. Okay, thank you so much. Tatlong Maria, isang na elemento, isang kinukulam, at isang may galit.